I'm alright in hindsight, 'cause all that's left here now is starlight. It's our lives in hindsight. Okay, so para sa ating door panel ng ating wardrobe project, meron tayong ditong used overhead roller guide. Lalagay natin dito. Yan. Ganun din sa kabila. Meron din tayong overhead wheel guide trucks, aluminum trucks. Bale, itong wheel, sisilid siya dito sa loob. Yan. So, kailangan natin i-adjust tong screw. Ngayon, minarkahan ko na yung top niya. 1, 2, 3 and 4. Bubutasan natin yun, tapos ikakabit natin sa cabinet. Yan, makikita natin na bitin yung aluminum overhead trucks natin. Dahil scavenge lang yan from an old project at binigyan lang natin ng panibagong buhay para dito sa new project natin. So, magiging tricky ang paglagay ng trucks dahil meron tayong obstacle dito. Wood.
kailangan pagplanuhan kung paano ilalagay itong door panel in such a way na hindi siya babangga dito. So, tingnan natin kung ano magiging solution. Ayan, so nalagay na natin yung kanyang overhead aluminum trucks. Ganyan ang magiging diskarte natin despite na bitin siya. So dito sa loob ng na door panel, hanggang dun lang yung bukas niya. Hanggang dyan lang bukas niya. Ito naman isa, hihinto siya dyan. So meron siyang stopper dun. At lalagyan natin ng glass dito sa pagitan. May glass siya. At ito naman, pwede na siyang maging sagad. Doon. Yan. Kung papansin nyo, binitin natin ng konti doon. Tapos dito, eksaktong-eksakto lang yan para dito sa i-fit natin na glass for sight glass sa loob ng wardrobe. Okay?